May panibago na naman akong i-share sa inyo. Ang turon na malagkit, pandan flavor ito mga lalabs na may keso. Ayan, bagay na bagay ito sa mga nagbibenta dyan or mag-uumpisa pa lang sa maliit na puhunan. Ayan, yan lang yung mga kakailanganin natin sa paggawa ng turon malagkit pandan cheese. Ayan, ang jersey na yan mga lalabs, condensed na yan na may flavor. Ayan, ang available na mga flavors niyan is meron silang mango, chocolate, at pandan nga. Ayan, at saka ube mga lalabs. Ayan mga lalabs, isasaing na natin yung malagkit and then syempre habang hindi pa nag-iinin yung ating malagkit, lalagyan natin ng 3 kutsara ng pandan syrup, yung pandan flavor natin. Ayan, para lalong mag-amoy pandan yung ating malagkit. Ayan mga lalabs, dahan-dahan kasi para matansya natin kung sakto lang ba yung 1 can sa half kilo ng malagkit na bigas. Ayan. Ayan mga lalabs, at kapag kulang pa, pwede ninyong dagdagan. At 1 can lang na condensed milk yung aking ginagamit dyan sa half kilo ng malagkit na bigas. Ayan. Ayan, ready na yan mga lalabs para ibalot. Ayan mga lalabs, need din natin ng keso. Ayan, ng cheese. And kung pang tinda-tinda lang mga lalabs, ayan, tatandyain nyo kung gaano karami o gaano lang kaunti ang inyong i-wrap. Ayan.
Ayan mga lalabs, magsasample din ako ng para doon sa Turon pandan malagkit sugar coated. Ayan. Mga ilang piraso, nag-separate ako ng ilang pirasong nagawa natin kaninang turon para lang magkaroon ng idea yung mga hindi nila alam kung paano maggawa ng turon na sugar coated. Ayan mga lalabs. Charan! Luto na ang ating turon malagkit with cheese. Ayan, pandan flavor mga lalabs. Ayan, try nyo ito. Sobrang sarap nito. At lalong-lalo na yung ating flavor na pandan. As in, sobrang bango nito mga lalabs. Ayan, try nyo. Pwede itong pang benta-benta. Ayan. At syempre, masarap yan mga lalabs. So, ayan na nga mga lalabs, try nyo na yan at magsimula kayo kung paano kayo kikita dito. Murang-mura lang naman yung mga nagamit natin. Half kilo lang ng malagkit and then yung wrapper natin is mura lang din. Ayan, pati yung condensed at jersey lang yung ating ginamit, murang-mura lang yun. Ayan, at pwede din kayo bumili ng ganyang lagayan. Ang tawag dyan mga lalabs is clamshell. Ayan, 5 pesos lang ang each niyan. And bumili ako ng dalawa para lang mag-sample sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa mga nanood.